Tagal naman nila nanay. O nay, nandiyan na pala kayo. Oo, mabilis lang yung biyahe namin kanina. Nabili mo ba yung mga pinapabili ko sa'yo, Jacob? Oo nga, bunso. Pati yung pinapabili ng mga pamangkin mo. Ano ba naman kayo? Yan agad ang pasalubong nyo kay Jacob? Hindi nyo man lang siya maalok kahit isang baso man lang na tubig? Ayos lang po yun, Nay. Mamaya nyo naisipin ang mga pinabili nyo. Hayaan nyo muna makapagpahinga si Jacob. Sige na anak, mamaya mo na intindihin ang mga sinasabi ng ate at kuya mo. Magpahinga ka na muna sa kwarto. Sige po, Nay. Ang tagal naman gumising ni Jacob. Hapon na naman yung mga pasalubong natin. Oo nga, pati yung mga pamangkin mo, baka naghihintay na sila doon. Oh, ate, kuya. O bunso, gising ka na pala. Nakapagpahinga ka na siguro. Oh, ate, teka muna at maghilamos muna ako. Sandali lang, bunso. Mamaya ka na maghilamos. Dito ka muna. Kahapon pa kasi nangungulit yung mga pamangkin mo. Alam kasi nila na dumating ka na. Ganun po ba? Hindi ko pa kasi naayos yung pasalubong ko sa kanila. Gusto mo ba kami na yung mag-ayos? Oo, para hindi ka na mahirapan. Ako na lang po. Yung iba kasing laman ng box, padala ng mga kasama ko. Ibig sabihin, hindi lahat para sa amin? Oo, ate, hindi ko nabili lahat ng pinabili mo sa akin dahil hindi naman ganun kalaki ang sahod ko. Yung sa mga pamangkin mo, nabili mo ba? Oo, kuya, nabilan ko sila. Tag-isang pares ng sapatos. Mabuti kung ganon, para magamit nila sa darating na pasukan. Pasensya ka na, ate Kay. Unang sampa ko pa lang kasi sa barko, kaya hindi pa ganun kalaki ang sahod ko. Eh ano pa bang magagawa ko? Hayaan mo ng ate kay mo, naglilihi kasi yan, kaya ganyan. Magkakaanak na kayo ni Kuya Berto, ate? Oo, kaya dapat pagbutihan mo dyan sa trabaho mo. Dahil ikaw ang magbabayad pag nanganak na ako. Oh, bakit naman si Jacob ang mamroblema dyan sa pinagbubuntis mo? Meron ka namang asawa na dapat gumastos sa'yo. Ano ka ba, Nay? Niloloko ko lang si Jacob. Wala naman pong problema sa akin yun, Nay. Kita mo na, Nay, ayos lang naman pala kay Jacob. Hindi ibig mong sabihin, tutulungan mo rin ako sa pagpapaaral sa mga pamangkin mo. Oo, kuya, huwag kang mag-alala. Tutulong din ako sa pagpapaaral sa mga pamangkin ko. Hay naku anak, hayaan mo na yung ate at kuya mo. Hindi kita pinagtapos na pag-aaral para pasanin mo ang responsibilidad nila sa mga pamilya nila. Ang nanay talaga, binibiro lang naman namin si Bunso. Sige po, maghilamos po muna ako. Kayong dalawa talaga. Nay, ikaw na lang bang susundo bukas kay Jacob sa airport? Oo, kasama ko si Masong bukas. Bakit? Ha? Bakit si Masong lang? Kasya naman tayo lahat sa sasakyan, di ba? Gusto ko kasing makapagpahinga agad ang kapatid nyo. Kung kasama pa kayong lahat, sigurado ako mapapalaki na naman ang gastos ng kapatid nyo. Sige na, babalik na lang ako dito bukas pag meron na si Jacob. Teka Kay, sa ibang araw ka na lang bumalik. Gusto ko makapagpahinga ng maayos si Jacob pagdating niya dito sa bahay. Sige na nga, aalis na ho ako. Maraming salamat dito sa pasalubong mo sa akin ng cellphone na, Jacob. Wala yun, kuya. Alam ko namang kailangan mo yan eh. Tsaka huwag mo na lang sasabihin kay ate. Baka magselos na naman. Aba, mukhang magandang pinag-uusapan nyo ha. Ikaw pala Kay, nagkukwento lang si Jacob dahil sa mga nangyari sa kanya sa barko. Oo nga, Kay. Bakit di mo pala sinama yung pamangkin ko para nakita ni Jacob? Oo nga, ate Kay. Sigurado, napaka-cute na pamangkin ko, kagaya ko. Hindi ko na sinama, nilalagnat, kakavaksin lang kasi niya kahapon. At isa pa, nasa bahay si Berto para mag-alaga. O baka gusto niyo munang magmerienda. Sandali, magtitimpla ako ng juice. Sige po, Nay.
Yung pasalubong ko pala sa inyo ate, nandun sa kwarto ni nanay. Sige, salamat. Siya nga pala, malapit na ang binyag ng pamangkin mo. Pwede bang ikaw na lang ang sumagot sa gastos? Oh, bakit kay Jacob mo ipapasagot yung binyag ng anak mo? Bakit wala bang trabaho si Berto? Meron naman. Kaya lang, kakakuha lang kasi namin ng motor. Kaya kinulang kami sa budget sa binyag ng anak ko. Naku ate, pasensya na. Madami akong gastos ngayon. Nag-down kasi ako sa bahay na kukunin ko. Ano ba yan? Di ba malaki na yung sahod mo? Kaya nga hindi na ako nagpabili para sagutin mo yung binyag ng anak ko. Oh, anong nangyayari dito? Ito kasing si Kainay, gustong ipasagot kay Jacob yung binyag ng anak niya. Bakit kay Jacob mo naman ipapasa yung gastos ng binyag ng anak mo, Kay? Di ba may trabaho naman yung asawa mo? Kung gusto mo te, sa susunod na taon mo na lang pabinyagan yung pamangkin ko. Total, ilang buwan pa lang naman siya. Nakapagpa-reserve na kasi ako ng lugar at naayos ko na rin ang simbahan. Ganun ba? Sige ate, pero hindi ako nangangako. Susubukan kong gawan ng paraan. Naku, talaga? Ang bait talaga ng kapatid ko. Sige, mauuna na ako. Kukunin ko muna sa kwarto yung pasalubong mo para sa amin. Naku, ang ate Kay nyo talaga. Oh anak, may problema ba? Nag-text sa akin si Ate Kay. Pinasa niya sa akin kung magkano lahat ang magagastos sa binyag ng pamangkin ko. Patingin nga ako anak. Napakalaking halaga naman neto. Hindi talaga marunong mag-isip yung ate Kay mo. Kaya nga nay, Dapat kasi hindi ka pumayag sa gusto ng ate mo. Ikaw tuloy ng problema ngayon. hindi naman ako pumayag nay. Sabi ko, titignan ko kung magagawan ko ng paraan. Pero hindi ko kayang maglabas ng ganito kalaking halaga nay, para lang sa isang araw na okasyon. Gusto mo ba kausapin ko si ate Kay mo? Ako na lang ang kakausap sa kanya nay. Sasabihin ko sa kanya na hindi ko kaya ang halaga na gusto niya. Sige anak, ikaw ang bahala. Nay, nasan po si Jacob? Nasa kwarto, nagbibihis. Bakit? May lakad ba siya? Oo, pinagre-report na kasi siya sa opisina. Di ba wala pa siyang isang buwan dito? Aalis na siya agad? Hindi ko alam anak, malalaman pa mamaya pagdating niya. Oo ate, dadaan sana ako sa inyo mamaya pagkagaling ko ng opisina. Ah, ganun ba? Okay na ba sa'yo yung mga sinend ko? Tungkol nga pala doon ate, hindi ko kaya yung ganun kalaking halaga. Akala ko kasi simpleng binyag lang ang gusto mo sa pamangkin ko. Ano ba yan, Jacob? Umasa pa naman ako sa sinabi mo, tapos wala rin pala. Masyado kasing malaki ang 50k para sa binyag ate. Kaya kong magbigay sa'yo ng 10k lang. Oo Kay, tama ang kapatid mo. Bakit? Wala ba kayong ipon ni Berto? Nung nanganak ka, si Jacob na rin lahat ang sumagot sa gastos. Pati ba naman sa binyag ng apo ko? Gusto mo si Jacob na rin ang sasalo? Bakit? Hindi ko naman sinabi noon kay Jacob na sagutin niya lahat ng gastusin nung nanganak ako ah. Kaya wag niyong isumbat sa akin ngayon yan. Hindi ko naman sinusumbat sa inyo yan ate. Ang gusto ko lang, maging practical naman sana tayo. Oo nga Kay, kung ayaw mo doon sa inaalok sa'yo ng kapatid mo, kayo ni Berto ang gumawa ng paraan para mabigyan ng bonggang binyag ang anak nyo. Hindi yung pipilitin mo yung kapatid mo sa mga bagay na kayong mag-asawa lang naman ang may gusto. Oo na, akala mo naman na kung makapagsalita ka, hindi mo apo yung pabibinyagan? Kung ayaw niyo magbigay ng tulong, di wag. Kaya naman naming mag-asawang pabinyagan yung apo nyo, kahit wala ang tulong nyo. Ate! Hayaan mo na muna ang ate mo.